Welcome to Information TV Educational Channel 3. Narito ang latest and updated weather update sa oras na ito. Patuloy ang pag-iral nitong shear line o ang pagsasalubong nitong mainit at malamig na hangin sa bahagi or sa silangang bahagi ng Southern Luzon at Visayas. Kaya for the next 24 hours, patuloy pa rin tayong makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pakulog at pagkilat sa bahagi ng Quezon Province, Bicol Region, sa bahagi ng Marinduque, Romblon at Oriental Mindoro, pati na rin sa ilang bahagi ng Visayas, particular na dito sa Northern Samar. Kaya sa ating mga kababayan sa mga nabanggit na lugar, posible pa rin tayong makaranas sa mga pag-ulan o yung mga matitinding pag-ulan na dulot ng shear line sa susunod na 24 oras. Sa bahagi naman ng Luzon, or more particular itong eastern section ng Hilaga at Central Luzon, makakaranas rin tayo ng mga mataas na tsansa ng pag-ulan at makaulapan na dulot naman ng northeast monsoon o hangin amihan. Samantala itong kanlurang bahagi ng Luzon kasama na dyan ang Metro Manila, mas maaliwala sa panahon na ating inaasahan. Kung may mga pag-ulan man tayong mararanasan, ito yung mga light rains o pag-ambon lamang. At sa nalalabing bahagi ng ating bansa, sa rest of Visayas at buong Mindanao, mas maaliwala sa panahon rin ang ating inaasahan. Mainit at manisangan at may tsansa tayo ng mga localized thunderstorms sa dakong hapon hanggang sa gabi. Sa kasalukuyan, wala rin tayong binabantay low pressure area o sama ng panahon na maaaring makaapekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas dito sa Luzon, dahil nga sa patuloy na pag-iral o epekto nitong northeast monsoon o hangin amihan, patuloy nga tayong makaranas ng cloudy skies with rains, maulap na kalangitan at mataas na tsansa ng pag-ulan dito sa Cagayan Valley, sa buong Cordillera at sa lalawigan ng Aurora. Sa bahagi naman ng Southern Luzon, dito sa Quezon at Bicol Region, pati na rin sa ilang bahagi ng Maymaropa, itong mga isla ng Marinduque at Romblon, makakaranas naman tayo ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na thunderstorms throughout the day, dala naman yan ng shear line. Kaya patuloy tayong maging alerto at handa sa mga banta ng biglang pagbaha or pagguho ng lupa. Mag-monitor rin tayo ng mga rainfall advisories at heavy rainfall warnings na nire-release ng ating PAGASA regional centers. Sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, more in particular, dito sa Ilocos, sa rest of Ilocos Region, rest of Central Luzon, at pagkasama na dyan ang Metro Manila, at dito sa Mindoro Island ay mas maliwalas nga na panahon ang ating inasahan, may tsansa pa rin tayo ng mga light rains o pag-ambon na bunsod ng amihan. Sa bahagi naman ng Palawan, kasama na dyan ang Calayan Islands, may tsansa tayo ng mga thunderstorms sa dakong hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura dito sa Lawag bukas, posibleng maglaro mula 24 to 32 degrees Celsius. 15 to 24 degrees naman dito sa Baguio at 22 to 27 degrees Celsius sa Tagaytay. Agwat ang temperatura sa Metro Manila bukas, posibleng maglaro mula 24 to 29 degrees Celsius. 21 to 28 degrees naman dito sa Tagaytay at 25 to 28 degrees Celsius sa Legazpi. Sa Puerto Princesa, temperature range natin ay mula 26 to 30 degrees Celsius at 25 to 30 degrees naman dito sa Kalayaan Islands. Sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao, para sa magiging lagay ng ating panahon bukas, malaking bahagi ng Visayas at Mindanao makakaranas ng generally fair weather conditions. Magandang panahon na ating inaasahan, ngunit maghanda pa rin tayo sa mga tsansa ng isolated rain showers or localized thunderstorms. Kaya mag-monitor rin tayo ng mga thunderstorm advisory na nire-release ng ating PAGASA regional centers sa ating official social media accounts. Agwat ang temperatura dito sa Iloilo bukas, posible maglaro, mula 26 to 29 degrees Celsius. 25 to 31 degrees naman dito sa Cebu at 25 to 30 degrees Celsius sa bahagi ng Tacloban. Temperature forecast para sa Cagayan de Oro bukas ay mula 25 to 29 degrees Celsius. 24 to 32 degrees naman dito sa Davao at 23 to 33 degrees Celsius sa Zamboanga. Sa kalagayan ng ating karagatan, dahil nga sa patuloy na bugso o pag-ira nitong northeast monsoon o hangin amihan, may nakataas pa rin tayong gale warning sa mga dagat baybay ng Batanes, Cagayan, kasama na dyan ang Babuyan Islands, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Isabela, Aurora, Northern Quezon, kasama na dyan ang Hilaga at silangang baybay ng Pulilio Islands. May gale warning rin tayo dito sa bahagi ng Camarines Norte, Northern Coast ng Camarines Sur, Northern at Eastern Coast ng Catanduanes, Eastern Coast ng Albay, Eastern Coast ng Sorsogon,
northern at eastern coasts ng Northern Samar at sa bahagi ng Kalayaan Islands. Kaya sa ating mga kababayang mangisda at may mga maliliit na sasakyang pandagat sa mga nabanggit na baybayin, huwag po muna tayong pumalaot dahil inasahan natin na magpapatuloy itong maalon hanggang sa napakaanong karakatan. Para naman sa ating 3-day extended weather outlook, dito sa Metro Manila at Greater Metro Manila Area at sa mga karating na lalawigan, magpapatuloy itong magandang panahon. Generally, fair weather, medyo maliwalas pa rin na panahon na ating inaasahan, ngunit inaasahan nga natin yung mga chance ng light rains o pag-ambon na dala ng amihan. Agwat ang temperatura dito sa Metro Manila over the weekend hanggang Lunes, posibleng maglaro, mula 23 to 30 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Baguio City at sa malaking bahagi pa ng Cordillera, over the weekend, asahan natin na magpapatuloy nga itong maulap na kalangitan at mataas sa tsansa ng pag-ulan na dala ng amihan. Pagsapit naman ng Lunes, ay improving weather conditions na tayo, may tsansa pa rin tayo ng mga pag-ambon na dala ng northeast monsoon. Agwat ng temperatura dito sa Baguio City, posibleng maglaro mula 14 to 24 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Legazpi City at sa malaking bahagi pa ng Kabikulan, pagsapit ng Sabado, asahan natin magpapatuloy pa itong pag-iral ng shear line. So, asahan pa rin natin yung mga pag-ulan na dadala nito. Maulap na kalangitan at kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkilat. Ngunit pagsapit ng Linggo hanggang sa Lunes, ay bahagyang hihina nga epekto itong shear line. So, good news. Asahan pa rin natin yung mga tsansa ng mga pag-ambon na dala ng northeast monsoon o hangin amihan for the next 2 days. Agwat ang temperatura dito sa Legazpi City, posibleng maglaro mula 24 to 29 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Metro Cebu, over the weekend hanggang Lunes, magpapatuloy itong mainit at malisangan na panahon. Ito yung panahon mula umaga hanggang sa tanghali. Ngunit pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, asahan natin itong mga kaulapan at pag-ulan na dala ng localized thunderstorms. Agwat ang temperatura dito sa Metro Cebu, for the next 3 days or from over the weekend hanggang Lunes, posibleng maglaro mula 25 to 31 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Metro Davao, sa Sabado, magpapatuloy nga itong generally fair weather conditions and chance ng thunderstorms, yung mga biglaan at panandaliang buhos ng ulan. Ngunit pagsapit ng Linggo hanggang sa Lunes, dahil nga base sa ating latest model and analysis, may nakikita tayong posibleng mamuong low pressure area sa silangang bahagi ng Mindanao. At yung trough o extension ng low pressure area na ito ay posibleng magdulot ng mga kaulapan na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pakulog at pagkilat sa silangang bahagi ng Mindanao, kasama na dyan ang Davao Region at sa rehiyon ng Caraga. Kaya sa ating mga kababayan sa mga lugar na ito, patuloy tayong mag-monitor sa ating weather updates na nire-release ng Pag-asa. Agwat ang temperatura dito sa Metro Davao for the next 3 days, posibleng maglaro mula 24 to 32 degrees Celsius. Ang haring araw dito sa Kamililaan ay lulubog mamayang 5:48 ng hapon at sisikat naman bukas sa ganap na 6:25 ng umaga.